So, hello guys. Ito na po yung ating final look sa ating ginawang pagkulot ng buhok na normal at napakasimpleng wavy hair lang. Napakadaling gawin. So, gumamit tayo nitong Elnett. Nagaling siya sa L'Oreal. So, shoutout nga po pala kay Kuya Randel Lansang. Happy birthday po. And more blessings to come. Keep doing. Kaya natin to. So, ayan guys. Welcome back po sa aking channel. Ako po pala si Kat. At ngayong araw na to ay maituturo na naman ako sa inyo kung paano magkulot ng buhok yung in natural way. So, yung simple lang siya, yung konting curl lang siya. So, simulan natin. So, gagamit ulit ako ng curler. Ito. So, kuha tayo ng buhok natin. So, kailangan yung buhok natin yung wave pa ganun. Huwag papunta sa mukha natin na gano'n. So, papunta doon. Palabas. So, ganyan. Napakabilis lang nito, guys. So, kung may natutunan ka sa aking channel, huwag kalimutang i-subscribe at mag-comment ka na rin. Pwede mo na rin i-share sa mga friends mo. So, ayan. Sa makapanood nito, guys, meron akong tutorial kung paano ko na-achieve tong makeup ko ngayon. Paano ako nagkilay. And kuntian lang natin yung kulot kasi gagawin lang natin siyang natural. Sumunod na kayo sa akin channel. Hatiin nyo yung buhok nyo sa taas. Yung half dito, sa ganun. Tapos itali nyo siya. Yung parang ganyan sa akin. Tinali ko siya. Bilisan lang natin to kasi siyan lang natin yung video natin ngayon. So, yun na siya. Konti lang. Kabila naman. Away from your face. Baka masunog kayo. So, mag-ingat. Lalo na yung leeg natin. Ingatan natin. Tignan natin siyang kumulot ng konti. Okay. So, ayan na siya. Kulot na siya, guys. So, ibaba natin yung sa taas.
Hinali ko lang siya doon. So, ikukulot natin yan, itong layer na to. Hindi ka na dito mahirapan kasi siya na kusang kumukulot. So, kung meron kang ganito, at kung wala, bumili ka na. Kasi mapapadali ang buhay mo pag meron ka nito. So, ayan yung kulot. Hindi siya masyadong kita kasi maiksi yung upuan ko. So, yung layer sa baba, kinukulot siya ulit. Kasi, yung sa taas, masasama din siya sa baba. So, kukulotin ulit natin siya. Kasama na yung first kanina na pinulot natin. So, ayun na. Natapos na tayo sa kabila. Dito naman tayo sa kanila. Napakadali lang ng step na ito. Hindi mo kailangan isa-isahin siya. O i-divide-divide kasi yung curling iron mismo ang kukuha ng buhok mo. Siya na bahalang magkulot. So, nagay mo lang maghintay. So, ayan na. Nakulot na natin. Abangan nyo every day or every time na mag-upload ako kung ano yung mga content na i-upload ko sa mga kaibigan ko dyan na katulad ko na nagbablog. Salamat sa inyo. Shoutout nyo pala kay Kuya. Sino ba yun? Alam ka. So, ito na siya. Tapos na tayo magkulot. Napakadali lang, di ba? Yan. Ulitin natin ito dito. Ulitin natin siya. So, ayan na siya, guys. Tapos na tayong magkulot. So, himahimay na natin. At saka natin lalagyan ng spray net. So, kukuha lang ako ng spray net saglit. So, ito na, guys. Yung ating look ngayon. Layo ako konti para makita nyo. So, ayan na. Buhag-hagin na natin siya ngayon. Dapat tuyo na yung buhok nyo. Bago nyo siya i-iron para maganda at hindi masunog. Tapos, pag nag-iron kayo, hintayin nyo siyang
lumamig yung buhok nyo, di ba, mainit yung buhok natin after natin i-planchayin or after natin ikulot. So, antayin natin siyang lumamig. Pag malamig na siya, para magstay ang kulot mo for a longer, 24 hours. So, after mo siyang makulot ng ganito, buhaghagin mo na siya. At lalagyan na natin siya ng spray net. Lagyan natin siya ng spray net. At ang spray net na gagamitin ko ngayon is itong L'Oreal. So, nabili ko siya sa Sasa. Shake natin. At spray na natin ngayon sa ating look. Yeah, no, no.